May mga kamag-anak talaga tayo na imbis na tulungan ka ay mamaliitin ka pa. Yung kapag hihingi ka ng kaunting tulong ay kung ano-ano pang bagay ang sasabihin sa'yo. Porket mahirap ang inyong pamilya ay mas pinahahalagahan pa ang ibang mga tao kaysa sa inyo. Ikaw, naranasan mo na bang makaaway ang isa sa iyong kamag-anak? Kung ganun, ay tunghayan mo ang istoryang ito na tiyak ay kapupulutan mo ng aral. Sa edad na 10 taong gulang ni Rose ay lumaki siya sa pamamahay ng kanyang tiyahin na si Aling Conchita dahil iniwan na sila ng kanyang ama. Mayaman ang babaeng ito kaya dito naisip na magtrabaho ng kanyang ina. Isang katulong doon ang kanyang nanay na si Aling Corazon at madalas itong umiiyak nang dahil sa pananakit ng kanyang tiyahin. Palagi na lamang sila nitong minamaliit dahil sa magkapatid ay ang ina niya ang mahirap at hindi nakatapos sa pag-aaral. Conchita, baka pwedeng makuha ko na agad ang sweldo ko. Kailangan kasi ni Rose ng pangbayad sa kanyang eskwelahan. Nahiyang sabi ni Aling Corazon. Hindi pwede. Magtrabaho ka muna, ate. Saan ka naman nakakita ng trabahador na kinukuha agad ang sweldo? Huwag mo nga akong abalahin at maglinis ka na lang ng bahay. Pasigaw na sagot ni Aling Conchita. 2,000 piso lamang ang sweldo ni Aling Corazon sa loob ng isang buwan. Ang sabi naman kasi ng kanyang kapatid ay pakain naman sila doon ng kanyang anak. Ilang minuto ang lumipas ay muling nilapitan ni Rose ang kanyang nanay upang tanungin kung mayroon na ba siyang pambayad sa eskwelahan. Nay, may pera na po ba tayo? Ako na lang po ang hindi nakakapagbayad. Kinakabahang tanong ng bata. Pasensya ka na anak, pero sige, bukas na bukas ay gagawa ko ng paraan. Huwag ka nang mag-alala dahil ako na ang bahala sa lahat, sagot ni Aling Corazon. Napapailing na lamang talaga ang babae dahil noong araw ay maagang namaya pa ang kanilang mga magulang. Kaya bilang panganay sa magkapatid ay siya na ang nagpaaral kay Conchita at kinalimutan niya ang kanyang sariling pangarap. Ngunit noong magkaroon ito ng maayos na buhay, ay bigla na lamang nagbago ang ihip ng hangin. Para bang wala man lamang itong pasasalamat sa kanyang nagawa at ito pa ang isusukli sa kanya. Walang asawa si Aling Conchita at ang kanyang mga negosyo lamang ang pinagtutuunan nito ng pansin. Mabilis ang naging pagyaman nito dahil naging maganda naman ang takbo ng kanyang mga negosyo. Isang araw ay bumuhos ang malakas na ulan kaya sinundo ni Aling Corazon ang kanyang anak sa eskwelahan. Sa pag-uwi nila sa bahay ay nakita na lamang niya ang kanyang tiyahin na nakasimangot ang muka. Ate Corazon, di ba ang sabi ko sa'yo ay dapat may pagkain na sa mesa sa tuwing uuwi ako galing sa trabaho? Galit na sabi ni Conchita. Pasensya ka na, pero sinundo ko lang si Rose. Sobrang lakas kasi ng ulan, kaya nag-aalala ko sa kanya. Paliwanag ng babae. Ngunit kitang-kita ni Rose kung paano sinampal ng kanyang tiyahin ang kanyang nanay. Sa batang edad pa lamang ay nakaramdam na siya ng matinding galit, ngunit tiniis na lamang niya ang kanyang nararamdaman. Pwede namang maghintay ang anak mo sa eskwelahan. Hindi mo ba naiisip na isa ka lang katulong dito? Bakit hindi mo gawin ng maayos ang iyong trabaho? Ganyan ata talaga ang ugali nang hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Pangmamaliit ni Aling Conchita. Pagkatapos noon ay nakita na lamang ni Rose na unti-unti nang pumapatak ang mga luha sa mata ng kanyang ina. Niyakap nito ang kanyang nanay dahil kahit na siya ay nawawalan na rin ng pag-asa. Sa mga oras na iyon ay kinausap siya ng kanyang nanay. Anak, ito nga pala ang pera para pambayad mo sa eskwelahan. Ibinenta ko ang relo na bigay pa sa akin ng lola mo. Pilit nang iting sabi ni Aling Corazon. Tinanggap naman ni Rose ang pera, ngunit hindi na siya nakapagsalita. Nagmamadaling nagluto ang babae ng hapunan upang hindi na humaba pa ang galit ng kanyang kapatid. Nang maihain na niya ang pagkain sa mesa, ay nagsimula na kumain si Aling Conchita. Ang batas sa pamamahay na iyon ay unang kakain ng babae at makakakain lamang sila kapag tapos na itong kumain.
Napabuntong hininga na lamang si Aling Corazon nang makita nito na hindi nakakasya sa kanilang dalawang natira. Sige na anak, kumain ka na. Kumain na naman ako kanina. Pagsisinungaling ng kanyang nanay. Sa bawat pagsubo ni Rose ay tumutulo ang kanyang mga luha. Alam niya kasi sa kanyang sarili na nagugutom na rin ang kanyang nanay. Ngunit talagang inuuna lamang siya nito. Nay, nagtira po ako ng pagkain. Bata pa naman po ako, kaya mabilis po ako mabusog. Malungkot na sabi ng bata. Sige na anak, ubusin mo na yan. Huwag mo na akong isipin dahil kakain din naman ako mamaya. Pakunwaring sabi ni Aling Corazon. Lumipas ang isang oras habang nasa kwarto si Rose ay agad naghanap ng pwedeng makain ng babae. Hindi niya namalayan na nakatingin pala sa kanya si Aling Conchita. Naghahanap ka siguro ng pwedeng kainin? Sige, kunin mo ang tinapay sa kabinet. Kainin mo ang pagkain at pag hindi mo naubos ay hindi mo makukuha ang sweldo mo sa akin. Natatawang sabi ng kanyang kapatid. Masayang masaya naman si Aling Corazon dahil magkakaroon na ng laman ang kanyang kumakalam na tiyan. Ngunit nang makita niya ang tinapay ay mayroon na itong amag. Sinimulan itong kainin ng babae dahil kailangan niya talaga ng pera. Sa mga susunod na buwan kasi ay magkakaroon muli ng mga bayarin ang kanyang anak. Habang kinakain niya ang tinapay ay pinagmamasdan siya ni Aling Conchita. Masayang masaya pa ito na makita na nahihirapan siya. Yan, ganyan nga ate. Tama lang yan sa mga katulad mo. Pasalamat ka pa nga dahil binigyan kita ng magandang trabaho. Natatawang sabi ng babae. Ilang minuto ang lumipas ay humiga na si Aling Corazon sa kanyang kama. Dito niya naramdaman ang pananakit ng kanyang sikmura. Isang gabi siyang hindi nakatulog at inom siya ng inom ng tubig. Pilit niyang sinusubukang isuka ang kanyang mga kinain nang sa ganon ay magamot niya ang kanyang sarili. Kinabukasan ay nagtataka si Rose kung bakit parang nanlalambot ang kanyang ina. Nay, bakit po ganyan ang itsura niyo? Mukha po kayong puyat na puyat. Tanong ng batang si Rose. Hindi naman anak, baka nagkakamali ka lang ng tingin. Mahimbing ang aking pagtulog. Sige na at maligo ka na. Baka mahuli ka pa sa iyong klase. Pag-iwas ni Aling Corazon sa tanong ng kanyang anak. Tinitiis talaga ng babae ang hirap dahil mataas talaga ang pangarap niya para kay Rose. Hanggang sa lumipas pa ang mahabang panahon ay patuloy pa rin na ganito ang mga nangyayari sa kanilang buhay. Mabuti na lamang at matalino ang dalaga. Nakakuha ito ng scholarship na kung saan ay malaking tulong talaga sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Habang nag-aaral si Rose ay nagtatrabaho din ito. Ngunit kahit na ganon ay nananatili siya na nangunguna sa kanilang klase. Isang araw ay muling inabutan ng dalaga na umiiyak ang kanyang ina. Nay, ano na naman po ang nangyari? May problema po ba kayo? Nag-aalalang tanong ni Rose. Ang tita mo kasi, nagkaroon siya ng problema sa kanyang negosyo. Pero ako, ang pinag-iinitan niya. Binuhusan niya ako ng kape sa mukha. Umiiyak na sagot ang matanda. Nang dahil doon ay hindi na natiis ng dalaga ang init ng kanyang dugo. Hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na kalabanin ng kanyang tita. Wala po ba kayong galang sa nakakatanda niyong kapatid? Kung sino pa ang aming kamag-anak, ay sila pa ang nangahamak sa amin. Galit na sabi ni Rose. Huwag mo nga akong sigawan dahil ako ang nagpapalamon sa inyo. Kung ganun ay lumayas na kayo sa pamamahi ko at ayaw na ayaw ko nang makikita pa ang mga pagmumukha niyo. Mapagmataas na sagot ni Aling Conchita. Agad lumayas sa mag-ina, ngunit dalawang araw na lamang ay graduation na ng dalaga. Anak, bakit mo naman sinigawan ang tita mo? Saan na lang tayo titira? Kinakabahang tanong ni Aling Corazon. Mayroon po akong mga kaibigan at magsasabi po ako sa kanila. Seryosong sagot ni Rose. Sa limang napagtanungan ng dalaga ay sa wakas, pinayagan siya ng isa sa kanyang kaibigan na si Jasper na panandali ang tumira sa kanilang bahay. Maraming salamat. Hayaan mo at makakabawi din ako sa'yo, nakangiting sabi ni Rose. Walang anuman, mag-isa lang naman ako dito sa amin dahil nasa ibang bansa
ang aking mga magulang. Nakangiting sagot ng binata. Masayang-masaya si Jasper dahil sa kanilang pag-uwi ay palaging malinis ang bahay. Masipag talaga si Aling Corazon at ayaw na ayaw nito na may sinasayang na oras. Naku, magpahinga na lamang po kayo. Nakakahiya naman po sa inyo, tita. Natatawang sabi ni Jasper. Walang anuman, kailangan ko naman talagang gawin ang bagay na yan. Sagot ni Aling Corazon. Ilang araw ang lumipas ay nakagraduate na ang dalaga. Nagkaroon agad ito ng magandang trabaho dahil maraming kumpanya talaga ang nag-aagawan sa kanya. Bilang pagbawi kay Jasper ay inirekomenda niya rin ito sa trabaho at nang dahil doon ay mas lalong lumalim ang kanilang pagkakaibigan. Nang dahil sa husay ni Rose sa kanyang pagtatrabaho ay agad itong napromote sa mas mataas na posisyon. Malaking pera agad ng pera ang kanyang sinasweldo at tigit sa lahat ay narasolba niya ang pinakamalaking problema ng kanilang kumpanya. Maraming salamat talaga, Rose. Hayaan mo at bibigyan kita ng regalo. Masayang sabi ng CEO. Nagulat na lamang sila dahil hindi niya inaasahan na isang sasakyan pala ang ibibigay nito sa kanila. Sobrang laking tulong kasi ng kanyang nagawa dahil marami pang ibang kumpanya ang nakipagsanib-wersa sa kanila. Hanggang sa lumipas pa ang isang taon ay nagkaroon ng relasyon si Rose at Jasper. Ang kanilang sinesoldong mga pera ay iniipon nila para sa kanilang naiisip na negosyo. Handa silang magtulungan upang matupad ang kanilang mga pangarap. Hindi na kasi magtatagal ay magpapakasal na sila at bubuo ng sariling pamilya. Naging maganda na ang kanilang buhay at hindi naman nila kinalimutan si Aling Corazon. Hindi ko maisip na ganito na po ang buhay natin. Dati-rati ay hindi tayo makakain ng masarap na pagkain. Masayang sabi ni Rose. Ikaw din naman ang dahilan kung bakit gumanda ang buhay natin. Maraming salamat, anak, dahil ikaw ay nagsikap. Masayang sagot ni Aling Corazon. Hindi nagtagal ay nakapagpatayo na sila ng kanilang sariling bahay. Nagpalagay sila ng isang maliit na sari-sari store nang sa ganun ay magkaroon ng libangan ng kanyang nanay. Isang araw naman ay nagulat na lamang sila nang makita nila ang kanyang tiyahin. Nalugi na pala ito sa kanyang mga negosyo, ngunit wala itong ibang malapitan. Si Aling Corazon lamang kasi ang kanyang tanging kapatid, kaya dito lamang siya makakahingi ng tulong. Alam kong nakagawa ako sa inyo ng masama, pero ate, pinagsisisihan ko na ang lahat ng aking nagawa. Kailangan ko talaga ng tulong nyo, malungkot na sabi ni Aling Conchita. Kahit na ang sarili nitong bahay ay naipambayad na sa utang, walang-wala na talaga siya sa ngayon at sila na lamang daw ang tangi nitong pag-asa. Tamang-tama po, tita. Kailangan po namin ng isang katulong. Pero nasa inyo na po kung tatanggapin nyo ang trabaho. Magalang na sabi ni Rose. Bilang pagbawi ay ginawan ito ni Rose ng mabuting bagay. Hindi niya ito binawian ng masamang bagay kahit na dati sila nitong itinuring na parang isang hayop. Gusto niyang ipamukha dito na hindi lahat ng tao ay katulad niya. Tita, kung nagugutom po kayo ay kumain lang kayo. Walang problema kung kayo ay magpahinga. Hindi po namin gagawin sa inyo ang ginawa niyo sa amin. Seryosong sabi ni Rose. Sobrang laki talaga ng pagsisisi ni Aling Conchita. Kung sino pa ang nagawa niya ng masama, ay ito pa pala ang tutulong sa kanya. Nagkapalit sila ng sitwasyon, siya na ang mahirap at ang mag-inang inalipin niya ang siya na ngayong mayaman. Nang dahil sa ginawa ni Rose ay mas lalo pang naramdaman ni Aling Conchita ang kanyang mga pagkakamaling nagawa. Unti-unti niyang binago ang kanyang pag-uugali at nang dahil doon ay naging masaya naman ang dalaga. Ito ang pinakamagandang paghihiganti. Ang makita mo na nagbago ang isang tao na dating hindi maganda ang turing sa inyo. Kaya simula noon ay muling nagkasundo si Aling Corazon at Aling Conchita. Muling nanumbalik ang turingan nila bilang isang magkapatid. Nagkapatawaran sa nakaraan at nagsimula ng bagong istorya. Ate, salamat sa lahat. Salamat sa pagiging isang magulang mo sa akin. Nakangiting sabi ni Aling Conchita. Walang anuman, kahit na anong mangyari, ay ako pa rin ang ate mo.
Masayang sagot ni Aling Corazon. Masaya silang namuhay at hindi nagtagal ay nakatulong si Aling Conchita sa negosyo ng mag-asawa. Kinalimutan na nila ang nakaraan dahil ang mahalaga ay ang kinabukasan. Maaaring nakagawa tayo ng pagkakamali noon, ngunit habang nabubuhay ka ay pwede mo pa itong itama. Huwag nating ituring na iba ang ating pamilya dahil sila rin naman ang ating makakasama sa oras ng problema. Palagi tayong magpatawad kahit gaano man kasakit ang nagawa sa atin ng iba. Mahal tayo ng Diyos at kahit na kailan ay hindi niya tayo pababayaan. Ikaw, anong natutunan mo sa istoryang ito? I-comment mo sa baba ang iyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya. At sana po ay nagustuhan niyo ito. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all. Thank you.